Yang ada rumahnya apa bukan na? Dia bukan aku sama gas. Na ibu ida non, na lagi dimbu amargas. Kapag ay kumunto ay ibu ida sa lagi din amargas, na bapira kay ibu ida non. Lagi dito mo, waya kaya pabutan ko, nakabusain, nakaibalagin sa klase, nandito ba kayo? May kamakayag ko din nakagamparan na nakabili sa kala. Umulangin sa kala, ito masama na margas, na piyarutan ka margas, na bayan ka, bipolat na isa ka kilo, yung bayan ko, nandito ba kayo to? Kabilo ito sa bulon o ito. Ay, di ka pa kayo, nabuti ka, biyutang ako ka sa margas, na isang napumasa ko sa margas na kung nakatest yung video kung nakatest o kalayan na dito ko pa kayo. So kapag ito ka makakailangan na sunsinin-siningan ay walang na kilo nun diyan ibarat mo man sunda kami agi pagarian na nada kilo nun diyan na may utang ako ron sa isa kapansing na din nakarataw to bida na kanla isa kapansing nada karataw to nakakabos ako bida sa kapulwa may akilap sa mga ulama, ino mga de. May kambuhin na naknabuhin isa sa natin ko subre na bigyan naman sa dua kapansing mo. Agi ito naknabuhin ito pasan, umuko ba dua kapansing. Ugin na mapya ko ikabuhin. Nana, ad nakikaulo sa kapakay po na ito, naknabayan na pag yung damyan utang na bopribo na kapakay po. Kaya manan yan, na may kakapagutang sa marga sa mga kailangan na kapakay.